So mga kaibigan, nandito na kami ngayon sa Hutungan Paradise. Ito daw yung isa sa mga pinupuntahan ng mga turista dito sa Pudtol, Apayao. Ngayon mga kaibigan ay maliligo po kami sa Hutungan River, or ito yung sinasabi nilang hidden paradise dito sa bayan ng Pudtol. Kasi mga kaibigan ay nakikita natin yung napakalamig at napakalinaw na tubig dito sa Hutungan River. Ito yung sinasabi nilang hidden paradise dahil ang makikita dito mga kaibigan ay yung mga naglalakihang mga bato. Kapag pupunta po kayo dito ay mahahanga po kayo sa mga naggagandahan at mga naglalakihan mga bato mga kaibigan. Ang lugar na ito mga kaibigan ay may dalawang pool. Ang isa ay ang Governor's Pool at ang pangalawa ay Mayor's Pool. Yung dito sa kinalalagyan ko ngayon mga kaibigan ay ito yung sinasabi nilang Governor's Pool. Medyo malalim po siya at meron namang mga pwedeng paliguan ng mga kids o yung mga bata. Paradise. Apayao, province. As you can see mga kaibigan, nag-e-enjoy yung mga kasamahan ko dito. Ang akala namin kanina ay hindi po ganito ang lugar na ito mga kaibigan. Kaya yung mga hindi pa nakapunta dito, ayan, you try po dito sa Hutungan River or yung sinasabi nilang hidden paradise dito sa bayan ng Pudtol. Saktong-sakto po for the summer. Napakalamig po ang kanyang tubig, kaya yung mga hindi pa nakapanood ng mga videos ko sa aking YouTube channel, manood po kayo. Joey Cordero Kiawit po, ayan. At yung mga ka-vlogs natin dyan,
Ayan mga kaibigan, tapos na po yung paliligo namin dito sa Hutongan River. At iba naman yung pupuntahan namin ngayon. Actually, satisfied po ako dito sa place na to, mga kaibigan. Yung mga gusto magpalamig this summer, heto po yung pwede kong isuggest sa inyo upang sa ganon maramdaman nyo yung lamig ng tubig dito sa place na to. Actually mga kaibigan, nakakapagod po ang pag-akyat kapag tapos ka ng maligo sa Hutongan River. Pero satisfied po ako dahil napakaganda ang lugar, napakalinaw at napakalamig ang tubig mga kaibigan. Kaya very satisfied ka po na pupunta dito. I-try nyo po. Yung mga hindi pa nakakatry, i-try nyo po. Sa lahat ng mga nakakapanood, ang aking YouTube channel or yung mga videos ko, i-try nyo po dito sa Pudtol, Apayao. Actually, marami ng tao sa baba. At ito po yung kanilang registration. Mga kaibigan, 40 pesos lang po yung entrance fee. Kaya sulit na sulit po ang pagpunta nyo dito sa lugar na to, dito sa Hidden Paradise or yung sinasabi nilang Hutongan River. Maraming salamat sa kanila. Of course, yung mga tour guide namin, maraming salamat po.